matibay at masayang selebrasyon ang bumuhay sa bayan ng Asinggan matapos magtanghal ang 4 na grupo ng mga street dancers sa street dancing competition bilang bahagi ng kanilang taunang selebrasyon ng Kankanon Festival at Town Fiesta. Ang Asinggan is 80% vast agricultural land at isa po sa mga product po nun is malagkit rice. Yun po kasi sinusumbolo po ng malagkit rice is unity. Kasi malagkit unity po. Hindi inalintana ng mga kalahok ang matinding init habang buong sigla at galing nilang ipinamalas ang kanilang sayaw sa pit stop performance. Ang 4 na cluster ay binubuo ng iba't ibang barangay na nagpasiklab ng kanilang interpretasyon ng kultura at tradisyon ng bayan sa kanilang mga performances. Suot ang kanilang makukulay na mga kasuotan, buong pusong ibinida ng mga kalahok ang kanilang dance moves. Hindi rin mawawala ang mga naglalakihan at magagarmong mga props kung saan bida ang ipinagmamalaking festival ng bayan, ang Kankanon Festival. Bakas naman sa mukha ang saya ng mga manonood na nag-enjoy sa mga performances ng mga mananayaw. Lahat sila ay magagaling, lahat sila ay competitive, saka very exciting manood. Taon-taon nanonood ako. Ayun, kahit mainit, siksikan, pero worth it naman pag nakita mo yung mga, lalo na yung kapatid ko, ang mga pinsan, relatives na, nakapangsaya kasi pinapakita nila yung mga talento nila na binigay ng Diyos. Sa huli, muling itinanghal na kampyon ang tribo Managraep ng Cluster 1. Nakuha naman ng Cluster 4 ang first runner-up. Second runner-up ang Cluster 3. At third runner-up naman ang grupo ng Cluster 2. Magpapatuloy ang selebrasyon ng Kankanon Festival 2025 hanggang April 27, 2025. Lester Narag, Balitang, Solid North.